Magandang araw mga kaibigan. Sa araw na to, kami ni Rose ay magluluto na sinaing na tuna. nasubukan niyo na ba ang recipe na to? Tara at samahan niyo kami ni Rose na magluto ng kanya Sinaing na tuna. sinaing na tuna. Samahan niyo po kami. Nagkakatuwaan lang kami. So, ito na guys, yung ating tuna or yellowfin. Dalawa yan. Ang gagawin ko ay hihiwain ko siya para hindi masyadong malaki. So, ayan, hiniwa ko into 3. Bali, 6 na piraso siya. Pagkatapos, ang ating mga ingredients ay sampalok. Sampalok ang aking ginamit instead of kamyas. Pagkatapos, meron tayong sibuyas, maraming bawang, at luya. So, yan ang ating mga ingredients, guys. So, re-ready na natin. Habang nire-ready ni Rosana ang ating paglulutuan. So, ito na siya, guys. Yung ating lutuan ay nilagyan namin ng dahon ng saging. Pagkatapos, ilalagay ko na sa ilalim ang aking fresh na sampalok. Ayan. Okay. Pagkatapos, ayusin natin. Then, ilalagay na natin ang ating iba pang ingredients. Ang ating sibuyas, bawang at luya. Mas maraming bawang, mas masarap. So, lagyan natin siya ng maraming bawang. Ayan na siya, guys. Pagkatapos, yung ating taba ng baboy, medyo pinakuluan ko na siya. Tapos, niwa-hiwa din. Ilalagay na din natin dyan sa ilalim yan. Yan ang lalong magpapalasa sa ating tuna. Ayan, ganyan. Then, ilagay na natin, isaayos na natin ang ating tuna sa ibabaw. Ayan na siya, guys. Tapos naglagay din ako ng siling haba. Tapos nilagyan ko na siya ng tubig kanina. Tapos idagdag na natin yung pangalawang piga ng ating gata. Kung pwede, gumamit tayo ng mas marami-rami pang tubig kasi pagkukuluan natin siya ng matagal. Pag kulang pa ang tubig, pwede pa natin dagdagan. Siguro mga 2 cups. Kasi matagal natin siyang pakukuluan. Ayan. Nilagyan ko na rin siya ng mga pampalasa, asin, at ito, nilagyan ko din siya ng tanglad o lemongrass. Okay, so pagkatapos ng another 1 hour, nilagay ko na yung kakanggata. Tapos, iluto pa ulit natin ng another hour. Ayan, guys. So, ito na siya. Medyo tuyo-tuyo na siya at nagmamantika na yung ating nilagay na gata. Yan ang ating sinaing na tuna na may taba ng baboy,
at may coconut milk. Ready na tayo to eat lunch. Kain na tayo, guys. So, nandito ang aking sister. In-invite namin siya dahil meron siyang ginawa dito sa bahay. Kaya, dito na rin siya naglalunch. So, ito yung quick na recipe ni Rose. Yan ang aming recipe for this lunch. Try nyo, guys. Simpleng-simple lang naman at walang gaanong ingredients. Napaka-daling iluto, di ba? So, sana nagustuhan nyo ang aming maiksing video for today. Thank you for watching. Please subscribe kung bago pa lang kayo sa aming channel. At mag-comment na rin kayo kung ano ang inyong pwedeng i-suggest sa amin ni Rose. Stay happy, guys. Thank you for watching. Advance Merry Christmas to all. Bye-bye.